Zombie Apocalypse. Yes guys, welcome to Sual, Pangasinan. Andito po tayo sa may Barangay Balug sa may Sual guys. At ating saksihan itong first stage race ni Sir Clito Sipiligyo. Stage 1 po to ng Women's Road Bike Category Race. At titingnan natin guys kung sino ang mananalo sa ating mga lady bikers. So good luck at have a safe race to everyone. Gusto ko nga palang pasalamatan ang Quincy Bike Shop, kay Uncle Boss Bike Shop at sa Orop Cycling Garments. Mabuhay po kayo mga sir at salamat sa pagsuporta lagi sa mga pa-race ni Sir Clito. At sa mga viewers natin guys, sana wag po kayo magsasawa na suportahan itong YouTube channel ko guys. At maraming pong salamat sa inyo. At sa mga bago dyan na viewers natin, wag po ninyo kakalimutan ang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated pa kayo sa susunod na mga videos. So bale, nag-start na itong Women's Road Bike Category Race natin guys, at supportahan natin sila dahil ang lalakas ng ating women's bikers na nagmula pa sa iba't ibang bayan dito sa atin sa Pangasinan guys. So bali, nahati na sa dalawang grupo itong ating peloton guys. Itong second group ay pinapangunahan ni Rhea Babas at ni Ma'am Kathleen Ignacio. So punta tayo dito sa may harapan at tingnan natin guys itong tatlo nating breakaway. Ayan, itong naka-jersey ng white, si Madam Micaela Paras ng Dagupan. At yung magkapatid guys na Valdez, si Ma'am Joy at si Ma'am Gina Valdez ng Asingan, Pangasinan. Sila po yung tatlong nangunguna sa race na to. So bali, nakalamang ng bagya dito si Ma'am Reverend Joy Valdez sa kanyang katunggali na dalawa sa bandang likod. Nakasunod naman si Ma'am Gina Valdez dito sa may bandang likod. Sa part na to, naabutan na ni Ma'am Micaela at ni Ma'am Gina si Ma'am Reverend Joy. So bali, buo na naman po ang ating first group. Yan guys, at papaikot na nga itong ating tatlong naunang kalahok. At hihintayin natin yung second group para makita natin yung kalamangan ng ating tatlong breakaway.
Yun nga guys, at nasa 13 seconds ang kalamangan ng ating breakaway dito sa second group natin. So titingnan natin guys kung kaya pa nga nilang habulin yung mga naunang breakaway. Kaya tara guys, samahan nyo ako at puntahan na naman ulit natin sila. Yan nga guys, at patuloy na humahabol itong si Ma'am Rhea Vanessa Babas ng Labrador at nakasunod naman sa kanyang likuran si Ma'am Kathleen Ignacio ng Alaminos. Dito naman tayo guys sa tatlo nating breakaway, magkakasabay itong tatlo nating kalahok, magkapatid na Valdez ng Asingan at si Ma'am Micaela ng Dagupan. So bali sa part na to ay pahon guys, at nakalamang ng bahagya si Ma'am Micaela sa dalawa niyang magkapatid na katunggali. Yan nga guys, at talaga namang pinakita sa atin ni Ma'am Micaela ang kanyang lakas sa paghahon at nagawa niyang lumayo sa dalawang magkapatid na Valdez. Mahabulan pa kaya siya ni Ma'am Revenjoy at Ma'am Gina Valdez o siya na ang tatanghaling kampyonado sa race na to? Huwag na kayong kukurap guys, at malapit na tayo sa finish line. Yun nga guys, at malapit na tayo sa finish line, at ang champion sa race na to si Ma'am Micaela Disena Paras ng Dagupan City. Sumunod naman si Ma'am Revenjoy Valdez ng Asingan, Pangasinan. Pangatlo naman sa pwesto ang kanyang kapatid na si Ma'am Gina Valdez.
Pang-apat po si Ma'am Catherine Ignacio ng Alaminos. At pang-lima naman si Ma'am Rhea Babas ng Labrador. A few moments later. Picture muna, picture. Second, sino second? Second. Diyan na sa may ano, para maganda. Picture daw, picture dito, dito. I love you, baby. Ay, Rhea. First, Ay, sak. Ay, ka lang. Congrats. Wala, ang late ng chain ko kasi. Hindi ako ano. Congrats ate. 1, 2, 3. second siya. Congrats. Third. Fourth. Fifth. Oh, picture. 1, 2. Okay, thank you.